Hey guys, welcome back to my channel. So, panibagong araw, panibagong video na lang tayo. And for today's video guys, gagawa ako ng mag-unbox tayo guys. Hulaan nyo kung ano yung unbox natin. Ano ba? Sapatos ba? Hindi ko rin alam kung ano yung unbox eh. Pero kasi meron kasing dumating sa akin na package. So, galing sa aking beautiful sister. Hindi nyo pa kilala yung mga aking mga siblings. So, makikilala nyo sila soon. Kapag nakawin na tayo ng probinsya namin. Mapapansin nyo guys, iba na yung setup natin ngayon. Meron na tayong sariling kwarto. Nakanakaw ako ng bagong bahay guys. So meron na tayong panibagong bahay. Pero di pa naman tayo ano lang tayo dito, bisita lang. So pasensya na kayo, medyo mahaba na yung buhok natin. So ano ba ang gusto nyo? Tali ba? Oh my God! May gubat, may nakita yung gubat. Pero na kayo nakikita ang gubat guys, pasensya na. So anyway guys, so for today's vlog, gagawin natin, mag-unbox tayo ng di ko alam. Hulaan nyo, padala lang kasi to. Okay yan, so pwede na yan. So yun, nakatali. Una-una, syempre, bago natin umpisa tong video na to, make sure na nakasubscribe kayo and please hit the bell notification para lagi kayo updated sa lahat ng ilalabas nating video. And syempre, please, wag mo na skip yung ads. Tulong mo na rin yun para sa akin sa channel natin. Hindi ito yung dumating sa akin na package. So, ano lang, dito ko lang nilagay. And then, syempre, meron din akong gift sa sarili ko. Medyo late na. Hindi ko din naman naregaluhin yung sarili ko kasi syempre, pandemic, we need to save kasi para sa mga emergency or something na pwede nating sa pangangailangan, pansarili or pamilya. So, ganun. So, ganun yung mindset ko ngayong pagpasok ng bagong 2021. So, kailangan ko mag-save, mag-ipon. Bago ko ipakita, siyempre papakita ko muna kung ano yung laman nito. Wala na ito. Hindi to, monopod na napasok lang, nasama lang. Diba? Hindi ito pang giveaway. Okay. Eto na, proceed tayo dito. So, next is bumili ako ng sombrero. Ayan o. Pen shop yan guys. May favorite color. Siyempre ito. Ito sa mga gift ko sarili ko. Baba ko muna ng konti yung camera. Alright. Okay. So ito na siya. Oh, meron ako gift sarili ko. And then actually naka-sale. So ito meron pa isa. And then ito yung bonnet. Isuot ko na ito na nakaraan eh. Yun. Pang malamig, pang Baguio. Actually, meron, dapat ngayong January, pupunta sana kami ng Thailand. Kaya lang hindi natuloy. So, pang Thailand sana to eh. Kaya lang wala eh. Hindi natuloy. Siyempre dahil sa pandemic. And then next is yun. So, bumili nga ako. Mayroon siyang free na filter. Filter ba yun? Para sa mask. Oo, ano to basta. Hindi bumili ako ng chinelas. Chinelas lang. Ito lang yung gift ko sarili ko. Ganon, chinelas. Tapos sombrero. Wala na iba. Kahit mga bagong damit, wala ako masyadong bagong damit ngayong pagpasok ng bagong taon ng 2021. Hindi ako bumili ng mga kung ano ng damit. So yun lang guys. So yun lang yung yung late na regalo ko sa sarili ko na may sombrero, kung ano-ano, chinelas. Yun lang yung wala ako masyadong ginastos ngayong taon. Yung pagpasok ng bagong taon kasi syempre nga kailangan natin mag-save. So proceed na tayo sa ating late na gift. Hindi ko expected na syempre ate ko bihira lang din magbigay ng regalo sa amin. Tatlo lang kayo magkakapatid and bihira lang din kayo magregaluhan sa isa't isa. So ang dami ko nang sinabi. So simulan natin to. Anyway, ito na guys. Ayan. Ito na siya. I-unbox natin. Hindi ko alam eh. Ayan, may nakalagay. Screenshot ko na lang sa inyo. Ayan. To Kevin, Merry Christmas and a Happy New Year from Ate Ching. Kasi nasa probinsya siya guys. Nasa Bicol.
So, pinadala niya lang sa asawa niya sa may service niya sa akin. Tipid ko muna to. Then, iritiran natin yung eto. Diba? Side sliding door. Alright guys, so simulan natin ang ating unboxing. So, hulaan nyo kung ano to. So, open na natin. Ano kaya to? Sapatos, rep, aircon, ano ba? Lagayan ng damit, Durabox, kama, higaan, kutsyon, rice cooker. Diba? Ang lalaki. So, laruan. Actually, mahilig ako sa laruan, guys. One of the best, yun, pinakahilig ko sa lahat. Mahilig ako sa mga laruan, mga tao-tao, mga sakyan, at kung ano-ano pa. So, dami ko ng kwento, guys. Pupunta natin to. Punitin natin to. Kaya to. Alright, guys. Ito na siya. Kayo muna. Gusto ko kayo muna tumingin eh. Box. Ano yung box na to? Ito yun na. Oh no! So, open natin. Nabasa nyo ba? Basa nyo. Spalding. Ano kaya to? Whoops. Guys, relo. Wow. Nice. Okay guys, ito relo na padala sa akin ng ate ko. So, yun nga, pinost na ito ng kapatid ko. So, ako hindi ko rin alam na relo din pala ibibigay niya sa akin. Laki. Ang laki masyado. Meron akong relo, nabili ko lang sa online. Tapos, siguro magto 2 years na matagal na. Ang tibay ng battery. Pakita ko sa inyo. Nakita niyo naman yung bag ko, di ba? Favorite color, oh. Actually, hindi yan sa akin. Hiniram ko lang. Pero, favorite color ko kasi yan, eh. You're my pangga. Hey. I ain't looking for another. No. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Buti na pa lang. Alam niyo na kung kanino. Tapos lagayan ko ng cellphone. Ayun o. Ito. Lagayan ng cellphone. Alam niyo na. So, pati. Nakita niya, pati kulay green. Tapos, pati yung pantali ko. Diba? Yan talaga. Ito na yung relo na sinasabi ko sa inyo. Nabili ko sa online. So, matagal na to. Actually, parang magto 2 years na to eh. Ayan o. Hindi ba eh. Ganito. Ayan. May imilaw din to. Ayan. In the dark. So, eto na yung bagong relo natin. Okay. Ayan siya. Tingnan natin yung loob. Date of purchase. December 17, 2020. Wow. Ayos. Talagang magpapasko talaga. Spalding. Thank you. Meron na akong bagong relo. Ano to? Gagawin ko itong souvenir. So, hindi ko siya masyadong gagamitin. Siyempre, to eh. Parang branded to eh. Ganda oh. Ganda guys oh. Gumagana na. Anong oras na ba? 9:37. Okay. Nakaset up na yung oras niya guys. Nakaset up na. Hindi ko lang alam kung paano gagamitin. Okay. May kumukulay na. May ilaw. Ilaw ba? Kita ba sa camera? Actually, hindi ako mahilig sa mga brand na relo. May mga relo ko, lang eh. Common lang eh. Parang pinakamahal ko. Basta hindi ako masyado mahilig sa mga accessories, sa mga ganito. Ang laki nga sobra. Ang laki sa braso ko. Check nyo naman to guys. Oh, diba? Yung relo ko, oh. Mas maliit lang. Pero ang ganda, ang fairness ha. Wow. Ayan, so shout out sa my one and only beautiful sister. Ganda, thank you to Ying. And itatago ko to, syempre syempre souvenir, kumbaga, parang ito pala ata yung souvenir mo sa akin. So itatago ko to. Itatago ko yung lalagyan. So anyway guys, that's all for today's video and maraming salamat sa ate ko syempre.
syempre kahit paano meron siyang gift sa akin. Ako wala akong gift sa'yo. So ano na lang, susunod na lang, babawi na lang ako sa'yo. So, ang dami ko na regalo kay Ang dami ko na regalo kay Jiden. So, yun na lang. So, nag-iisip na naman ako ng paribagong pwede ko i-regalo kay Jiden ngayong taon. So, anyway guys, maraming salamat sa pagsama sa akin today. And then, unang oras na para matulog and magpahinga. And, ayan, see you na lang sa mga susunod na video and sa mga susunod na content na gagawin natin. And I hope na still, nag-i-improve tayo every time nagmagawa tayo ng content. So, thank you guys. Maraming salamat. Good night. Bye-bye. See you in my next video. Paalam.